Samantala mga idol, pinaalalahanan ng publiko na partikular sa mga taong hindi maiwasang lumusong sa baha sa posibleng banta ng sakit na leptospirosis. Ayon sa Department of Health, kahit pa paminsan-minsan ng pagsuong, may sugat man o wala, mayroong inirekomendang nararapat na gamot para dito. Para sa mga low risk, minsan lang sumuong at walang sugat na naibabad sa baha, kailangan ng 2 kapsula o single dose ng doxycycline sa loob ng 24 to 72 na oras mula sa pag-ahon sa baha. Sa mga moderate risk, minsan sumuong at mayroong sugat sa parte ng katawan na nababad sa baha, kailangan mag-take o uminom ng 2 kapsula kada araw ng gamot sa loob ng 3 hanggang 5 araw mula sa pagkakaahon sa baha. Sa mga high risk naman, ang mga patuloy na lumulusong sa baha, bagamat meron o walang sugat sa katawan na nabababad sa baha, ay kailangang maggamot ng 2 kapsula kada linggo hanggang sa hindi na lumusong sa baha. Samantala, sa ilang lugar tulad sa Dagupan City, umpisa nang magpamahagi ang LGU ng nasabing gamot gaya na lamang sa mga tricycle drivers na hindi maiwasan ng paglusong sa baha. Paalala ng health authorities na hindi umano kailangang magkasintomas muna ng leptospirosis bago maggamot. Maaari na itong maiwasan sa pamamagitan ng gamot at pagkonsulta sa doktor. IFM News. IFM News. IFM News.